Lumutang ang ganda, talento, at confidence ng mga dalaga ng bayan ng Capas sa probinsya ng Tarlac sa ginanap na sashing ceremony at media presentation para sa Miss Capas 2025 na ginanap sa Estancia de Lorenzo sa Barangay Dolores. Opisyal na ngang pinakilala ang 20 empowered candidates na agad sinubok hindi lang sa poise, kundi pati sa talas ng kanilang isipan sa challenging na question and answer segment. Dito'y ipinamalas nila ang kanilang galing, advokasya at ang hangaring maging mabuting kinatawan ng bayan ng Capas. Dumalo sa makulay na seremonya ang mga opisyal ng local government unit, kabilang sina Mayor Roselier Boots Rodriguez at ang sangguniang bayan na pinangungunahan ni Vice Mayor Alex Espinosa bilang patunay ng kanilang matibay na suporta sa pageant at sa pagpapalakas ng lokal na talento. Well, of course, yung Miss Capas Miss, gagawan mo yearly. So, being a tradition, dapat gawan mo ini every year. And especially mamili kami na ilaban for Miss Canlahi representing the municipality of Capas. Inaasahan ang mas mainit at mas engrandeng kompetisyon sa nalalapit na Coronation Night sa December 10 sa Capas Plaza, kung saan makokoronahan na ang susunod na Miss Capas na magdadala ng bandera ng bayan sa mas malawak na entablado. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.